So nandito tayo ngayon sa baba sa may Dumaguete City. Kaya pa? Ala, nakalakaw na. Good morning guys, good morning. Kumusta kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. At ito na naman ang yung lagan OFW. Sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung travel ko papuntang Siquijor. Actually ngayon nandito ako sa Dumaguete. Ngayon pupunta ako dun sa Siquijor kasi may nakapagsabi sa akin na mayroon na magagandang lugar doon, natural tourist spots. Kailangan kong puntahan doon para maipakita ko sa inyo at maipaglingkod ko sa inyo, bigyan para ma-inspire ko kayo na mag-travel. Nandito na ako ngayon sa saan makakabili tayo ng ticket. Dire makapalit ko yung ticket kasi Siquijor. Siquijor. Oh, there is sunod sir. Nakaramay concert kini ID. So ito yung guys, ito yung mapa ng Siquijor. Ay hindi pala. Ng Bacolod pala, Negros pala to. Buong Negros Occidental. So nandito tayo ngayon sa baba sa may Dumaguete City. Tatawid tayo papuntang Siquijor. Ay makakabili ng ticket guys. Ha? Asan ito? Asa Siquijor? Kaya pa? Ha? Kaya pa? Ala, nakalakaw na. Wala pa? Ay, thank you. Guys, nagmamadali ako ngayon guys kasi nung pagbili ko ng ticket, minutes na lang. Woo! Woo! Buti na lang nakaabot ako sa alas 11 na biyahe. Woo! Munti ka na. Kailangan ko pang tumakbo para makaabot. Buti na lang pinayagan kaming makaabot na. Ayun na. Umaandar na yung tawag ito, lancha. Lancha ba ito? So, ayun na. Goodbye Dumaguete. Goodbye Dumaguete. At dumating kami ng 12:31, so 1 hour and 31 minutes lang ang travel time from Dumaguete to Siquijor. Check natin kung ano ang mangyayari sa travels ko dito kasi medyo late na ako guys kasi dapat ang travel ko kanina is 9 o'clock pero medyo tinanghali ako ng gising. Ikutin ko muna ang Siquijor. So nandito tayo ngayon sa Philippine Port Authority, Port of Siquijor. This is my first time to come here in Siquijor, and it's very exciting for me to see the beautiful
beautiful tourist spots here, the beautiful views here in Sikihor. So kita-kits na lang tayo sa mga ipapakita ko sa inyo guys. Maghahanap pa ako ng tourist guide ngayon. So